Created using Powtoon. Created using Powtoon. So, papakita ko sa inyo ngayon kung paano gumagana yung non-coherent receiver. So, first, this is the antenna. Then mixer, ang oscilloscope, then another one. Tapos dito na mapasok yung BFO, which is na-discuss na rin kanina. So, this is BFO. And then yung output is either pwede nyo lagyan ng amplifier or pwede hindi na rin, depende dun sa design nyo. So, audio output. Okay, first. So, pag nagtatransmit tayo ng SSB, hindi yung 100, hindi yung, kasi common sa atin na pag nag-SSB tayo, 100 megahertz yung ginagamit natin pag nagtatransmit tayo. So, sa receiver na to, kailangan muna natin gawing SSB yung DSB. So, gumagamit tayo nung intermediate frequency na 455. So, kaya nagtataka kayo bakit 100, ito is 1,000 kHz ang gagamitin natin dito. So, this is secondary frequency na ginagamit for transmission. So, for example, nakakuha tayo ng signal na 100 kHz. Ang gagawin ng 100 kHz na yun, pupunta dito sa may RF amplifier. This amplifier is, pupunta ko na pala siya sa filter. Yung ginagawa ng filter, nililimit niya yung mga frequency na pumapasok dito sa bandwidth na to. So, lahat ng mga frequency na nandito sa labas, tina-attenuate niya or tinatanggal niya. So, for example, ito yung FC natin, which is ito, 1 MHz or 1,000 kHz. Yun lang yung papasok sa kanya. Any frequency, for example, 2 MHz, tatanggalin niya. So after yun, papasok siya dun sa may amplifier. Itong amplifier na to, hindi siya necessary na kailangan na ilagyan sa may sa may RF stage. So, pwede siyang meron, pwede hindi, depende nga rin sa design. Tapos, pero kung meron siya, ang kagandahan nun is, pag meron ganyan, is mas mataas yung gain. Which converts to mas maganda yung sensitivity. Plus,
nalilimit niya yung image frequency. So mamaya, di-discuss ko mamaya sa may IF stage yung ano ibig sabihin ng what is image frequency. Tapos, mas maganda rin siya dahil yung noise to signal ratio is mas maganda. Okay, so after nun, pupunta yung signal na 100 kHz lang, tsaka yung mga nakapasok dito sa filter na to, dito. So ibig sabihin 100 kHz to. Now, itong mixer na to, it's a heterodyne. So, ibig sabihin lang nun, combining two frequencies para makapag-produce ng certain frequency na gusto mo. So, yung sa mixer na to, gumagamit ng dalawang different signal. So, from the RF signal, tsaka yung local oscillator. Yung local oscillator, dinedesign siya in such a way na kailangan yung output mo is equal to IF. F na immediate frequency. So, ibig sabihin nun, the frequency of IF is equal to either RC plus minus no frequency ng LO. So yung LO is nade-design din naman siya. Which is pwede mo makuha yung frequency nga ng LO kung i-rearrange natin to, which is FLO equal to RC plus RF. Ito. So itong frequency na to, may tawag dyan. So minsan ang tawag dyan is high side injection. Kung ibig sabihin naman yung frequency ng immediate frequency is ina-add natin doon sa radio frequency. So for example, meron tayong 100 ganyan, may 100 kHz dito. Kung gusto natin makita ito, dapat alam natin din yung immediate frequency, yung common na ginagamit sa immediate frequency. In FM, in AM, ang immediate frequency is commonly 455. Sa FM, it is 10.7 MHz. So, kung mapapansin nyo, yung 455 at yung 10.7 MHz, nagpo-fall siya outside ng AM ba, common na AM which is 535 to 1605. So lagi siya nandito. Dinedesign yun na such a way na dapat lagi nasa labas yung FIM. Ganon din sa AM, sa FM, na nasa labas ng 88 to 108 MHz. So nandito yun, yung 10.7. So, may talaga ng klaseng equation ng FLO, hindi lang siya high side injection. Meron din siyang low bit injection, which is low side injection din, which is FLO is equals to FC minus FIF. Pareho lang naman yung makakalabasan niya na which is kung kailangan expect natin 455 kHz dito. So for example, kung gusto natin alamin yung frequency na local oscilloscope, which is alam natin to, FC and FIF, pag ginamit natin yun, FLO is equals to 1000 kHz plus 455, which is equals to 1455 kHz. So pag yun ang ginamit natin dito, ibig sabihin, ito, 1455. So, yun. So, yun yung dalawang frequency na gagamitin ng mixer. So, after nun, pag-combine nun yung... Ang ginagawa ng mixer, pag-combine yung dalawang frequency na nagpo-produce ng sum and difference.
So what is FI sum at FI diff? Yung FI sum is the sum of dalawang frequency. So FC plus FLO. Yung F difference naman, which is FC minus FLO. So pag kinukuha natin ito, normally yung ginagamit, normally ang lumalabas dito is dalawang frequency, hindi lang yung 455 dito. Meron din siyang lumalabas na sum. So which is 2455. So papansin natin, lumalabas na ang frequency. So after nun, pupunta na tayo sa may IF stage, which is this. Ang ginagawa ng IF stage, kino-convert yun nga, pinifilter niya yung immediate frequency na ginamit natin kanina. So sa IF filter, since dalawa yung frequency na pwede na nagpo-produce ng mixer, ang ginagawa niya, naka-tune ito sa 455 kHz. So ibig sabihin nun, lahat ng frequency, aside from the FC, center frequency na to, ina-attenuate niya. So ang lalabas lang dito is 455. Now, so dito na tayo sa mga amplifier na to. Ito, katulad din na sinabi ko kanina sa amplifier ng RF stage, hindi siya necessary na kailangan lagyan. Pero commonly sa mga design na non-coherent na receiver, ang ampli ay nandito. Kaysa pwede siyang 1 to at least 6. Hindi siya uncommon na makikita sa ano. Depende kung ano yung kailangan mong amplitude ng ano yung signal na kailangan mo. So, ito yun. Hindi siya, yun, sabi ko, hindi siya uncommon na meron dito. Na minsan, hindi na kailangan itong RF na to. Kasi nga, ginagawa yung amplifier dito kasi mas mura nga gawin yung amplifier sa mga IF stage. So, tsaka mas maganda yung selectivity. No? Pag na-amplify na yung signal, so 455 pa rin yung signal na lalabas dito. So, may BFO na tayo. Dito na tayo sa may dito na tayo sa may demodulator. So, a demodulator is another type of mixer. So, dinedemodulate din yung ano. Katulad ng isang mixer doon sa unahan kanina, dalawa rin yung output nito. Which is a sum and a difference din. So, for example, ang BFO natin is 452 kHz. So, ibig sabihin, kung meron tayong 455 kHz dito, kung may sum, ibig sabihin, may sum and difference din tayo. So, ang sum niya is 907 kHz. Tsaka isang 3 kHz. So normally, ito yung nakikita natin. Ito yung lumalabas na frequencies, which is sum and difference nga rin ng frequency. So, para makalis natin yung ma-filter out natin yung sum frequency, normally nilalagyan ito ng filter. Para matanggal itong 907. So, ang output ng mismong receiver natin, mismong coherent receiver natin is 3 kHz, which is the signal frequency. So, bakit nga ba natin 452 natin kHz to? Yung 452 kHz natin dito, yun yung ginamit natin doon sa pag-modulation. Doon sa before doon sa transmission. So, kung ito yung 3 kHz mo, yung 452 kHz na yun, same siya as
yung ginamit natin na intermediate carrier frequency natin dito. Pag hindi yun pareho, pag hindi ito pareho mula sa modulator natin dito sa transmission, pag hindi siya pareho, dapat i-call yan. Pag hindi siya pareho, iba yung makukuha natin na frequency ng signal kaysa doon sa ginamit natin na sa input signal dito. Yun. So, yun. Napansin namin na parang yung receiver natin is actually parang transmitter din natin. So, ano ba pinagkaiba ng dalawa? So, right na ito. So, sa transmitter natin, sa transmitter nga natin, ang input natin is low frequency. Ang output natin is high frequency. Ito yung 3 kHz. Ito yung 1000 kHz. Pag sa receiver, ang input natin is high frequency, which is the 1000 kHz, while yung output is low frequency, which is yung signal, which is the information signal. Ilan naman yung pinagkaiba nila? Pero parang pareho lang din naman yung design circuit. So, yun. Created using Powtoon. Yung diniscuss kanina ni Shibi na about dito sa diagram, i-discuss ko naman ngayon yung about sa image frequency. Di ba sa antenna, mayroong multiple signals na pumapasok, tapos dadaan dito sa may RF stage. Nadedetect niya yun, tapos marami yun. Example, kunyari, dalawa ang nadedetect niya. Kunyari yung isa yung undesirable signal, tsaka yung isa desirable signal. Yung bigay tayo example. Isa. Na equal sa ito ay 144 kHz. Ang channel 1. Ito yung tinatawag na desire natin na signal. Na 1,000. Tapos yung sa difference, yung image frequency, yung intermediate frequency ay tsaka yung channel 2 na isa na hindi natin desire na masagap. Yun yung binibigay ng image frequency. Ay, yung formula kanina ng image frequency na
frequency, plus mo yung 2 times no image frequency. Ay, terminate frequency. So, makukuha natin dito yung IA na 1,000 plus po sa 2 times 455 kilohertz. Makuha natin yung image frequency mo na nasa 1,900 kilohertz. So, kung binagin mo siya dito, na 1910 minus mo sa 1455 kilohertz. So, makikita natin dito, yung papasok sa mixer, yung undesired tsaka desired, at yung desired tsaka undesired, parehas yung signal. So, sa example, pag sa radio, yung nagpapatong yung signal ng dalawa yung naririnig mo, parang yung isa, parang sila nagiging noise. Pagdating dito sa IF stage, hindi na siya maganda. Hindi na siya magandang filter. Kaya hindi niya rin niya kaya filter. Kaya dito, yung kailangan magandang selectivity ng filter sa RF stage para hindi na maka-interfere yung image frequency sa desired frequency mo na 1,000 kHz. Yung sa IF stage naman na hindi na filter ng maayos dito, mula pa lang dito, yung pagdating sa IF stage mo, hindi mo makakamit yung desired na output na kailangan mo. Therefore, dapat kailangan maganda talaga proper design yung RF filter stage mo para yung desired na output na gusto mong makuha. Hello guys! Ngayon, i-explain ko yung isa pang type ng receiver na ginagamitan ng BFO, which is coherent type. Kanina, in-explain na ni David, pati ni Shibi, yung isang type ng receiver, which is non-coherent. So, ngayon, i-explain ko naman yung coherent type. Coherent type of receiver is identical to the previous non-coherent type of BFO, except that yung local oscillator or yung LO, pati yung BFO frequencies ay synchronized sa carrier oscillator ng transmitter. So, ano nga ba yung pinagkaiba ng non-coherent pati ng coherent na receiver? So, meron siyang recovery circuit. Ito siya. I-drawing ko siya. So, ayan siya. Meron siyang recovery circuit. So, ano nga bang ginagawa ng recovery circuit? Yung recovery circuit natin has a narrow band PNL that tracks the pilot carrier ng SSB-RC or single sideband reduced carrier na signal. So, kinukuha niya yung signal from SSB-RC. So, once na na-recover niya na yung carrier signal, gagamitin niya ito to generate coherent local oscillator frequencies gaya ng RF and LO frequencies, pati na rin yung BFO frequencies sa synthesizer. So,
ano nga ba yung synthesizer? So yung synthesizer parang bago lang sa pandinig natin, pero sa electronic systems, pangkaraniwan na siya. So ang frequency synthesizer is an electronic system for generating a variable frequencies na galing sa fixed time bus or oscillator. So bago siya sa pandinig natin, pero pangkaraniwan na siya sa mga devices natin gaya ng radio receivers, mobile telephones, walkie-talkie, CB radios, satellite receivers, and GPS systems, at marami pang iba. So, ano nga bang ginagawa ng frequency synthesizer? So, a frequency synthesizer can combine frequency multiplication, frequency division, and frequency mixing, which includes frequency mixing of a process generates sum and difference of frequencies operation to produce yung desired mo na output signal. So, therefore, any minor changes in the carrier frequency sa transmitter ay compensate sa receiver. And the problem of frequency offset error is eliminated. Therefore, mas maganda pa lang ang coherent compared sa non-coherent kasi mas mababa yung chance ng offset error niya compared dun sa non-coherent type ng receiver using BFO. So, yan. Thank you.